And we're back with our fourth game of the day. Quarterfinals against Lapok Esports and Emperor Artifice. So, etong dalawang team na to, no, kung di nyo kasi nakita, pero dalawang team na to naka-jersey. So, malamang sa malamang malupit tong laban na to. So, please share the stream. This ML tournament is given to you by Boholano Broadband, our official sponsor, our internet provider in Hagna, Tubay. Radio Hagna 100.9 Teleradyo and San Miguel Cable Network Inc., your cable network provider. Salamat sa lahat, no? And please, paki-like nung page para naman sa next tournaments meron tayong mas marami pa tayong mabigay na prizes and mas maraming teams yung pwede makasali. So, ang first ban is glue. Talagang prayo yung glue ngayon, no? Yung glue kanina kinukuha or binaban. Valentina for the second ban and Kadita. So, Kadita and Valentina yung binan ng Lapok Esports. Tingnan natin yung second ban netong Emperor Artifice. So, etong dalawang team nga, ulitin ko lang, naka-jersey, no? Talagang bigay todo sila ngayon. So, tingnan natin kung ano yung papakita na itong dalawang team na to. Mukhang lumalaban talaga sila. So, ang fourth ban is Beatrix from Emperor Artifice. Beatrix. Kanina, Beatrix din yung nagbubuhat. 2 beses na. So, I think there's something with Beatrix na mahirap counterin. Oo, hot pick nga. Pero ito, carry. First pick ulit, carry. Pero naka-vengeance. Carry naka-vengeance. Mukhang pangmakbakan tong carry na to, no? Although ginagawa yan, nakikita ko rin Bruno. Hayabusa at Lapu-Lapu. Bagong-bago. Mainit-init na bigayan to, no? Hayabusa at Lapu-Lapu. Faramis. Kanina binantong Faramis. So, hindi pa natin to nakikita actually yung Faramis sa tournament. And mukhang kinuha nila. Tingnan natin kung kukunin kaya nila yung Martis. Open yung Martis sa yung Atlas. Anong? Grak. So, mukhang ang balak nila is depende kung anong Grak to. Minsan kasi Grak may ginagawa na ring fighter, no? Pero naka-flicker, I think gagawin nilang set to. Maganda yung pang-set ni Grak ngayon dahil meron siyang yung bagong flicker ngayon, pwede kang mag-buffer ng SS niya. Tapos itama mo sa pader. Hindi na makareact yung kalaban lalo na kung walang purify. And hindi lang nila alam pero malaki yung ng Grak, no? Malaki yung stun, mahaba. Yes. Pati yung pattern medyo underrated yun. Funny ang binan. Funny. So mukhang may alam sa. Sabi ni John Vets Byron, go Lakop Esports. John Vets, salamat, no? Sana share nyo yung stream, guys, para itong dalawang team na to mukhang mainit-init yung laban. So, ang mukhang MM yung pinag-iisipan kunin nito pero naka-retry. Hindi. MM ang mukhang pinag-iisipan ng Emperor Artifice na kunin, no? Hindi. Atlas at Savior. Actually, ang ganda ng combo nito. Atlas at Savior. Gustong-gusto ko yung combo nito. Parehas pa naka-flicker. So, mabilis mag-respo to, no? Pero, Ling at Yuzong. Oh my God. Magandang mainit-init na laban to. Lancelot. Akay. So, double tank ang inano nila. Akay jungle. And Yuzong. Hindi. Mukhang ang gagawin na Grak dito is mangbubulabog sa kabilang lane. Sa kabilang jungle, no? Pero tignan natin. Claude. Okay. Oh, Iritel. Okay. Iritel lang. So, ang last pick ng Emperor Artifice. Magandang laban to. Maganda yung mga pick. I think, ang ganda ng combo ng Lapu-Lapu, Savior, saka Atlas pagdating sa objectives, no? Depende sa pag-execute, no? Pero, parang mas clear yung gustong gawin nito ng Emperor Artifice para sa akin. Si Lapok
medyo okay din. I think maganda yung pag tumaba yung carry, malaki yung potential na ma-turnover yung laro Lapu-Lapu against and then Winchant, no. Pag naka-Winchant yung carry against Hayabusa, tapos maganda yung positioning niya against Atlas sa Lapu-Lapu, I think kaya niya i-turn over yung laro. Naka-vengeance pa siya, so malaki yung potential niya. And then meron pa yung Faramis. So hindi ko masabi sa pero mas gusto ko yung comp nitong Art Emperor, no. So, pasok na tayo sa game. Von, yan pala. Lapok Esports, yan. Sakari. Dame as Faramis. She's only as Grak. PM King as Yuzong. And Akay, si Jan Rodel, no? Si Nichi as Hayabusa. Jim as Lapu-Lapu. Clinks as Xavier. And mukhang si Elian Nicole at si Shinichi, andito na sila. Nag-clash agad, level 1. Jan Rodel. Lamang ang Lapok dito, no, sa early game. Pero penang zone lang. Zone lang. Wala. So nakuha ng Lapok Esports ang objective. So, and then si JV sa Iritel, no. Nagbibigayan agad. Actually, underrated yung first kill nito ni Kari. Pagka tumama yan, ang lakas potential makakill ng TP. Oo, malakas yung slow nun eh. So, malaki yung chance na mamatay yung Iritel kapag nagkamali siya ng Pero ito na, nagzo-zone lang, nagvivision. So, nasa taas yung dalawa, no? Nagkukuha lang ng gold. Nag-zone lang para dito sa turtle na paspawn na in 10 seconds. So, Shinichi at Clinks nandito kasama si Ajim. Nakaset. And I think wala pa masyadong nagaganaw yung Grak, no? Akala ko, ang in-expect ko sa Grak is magiging, pero ito na. Naglalaban. PM King at Dame level 4. Level 4 na si Ajim. Binigyan na SS. Patay first blood para kay Ajim. Grabe. And dahil doon medyo, pero ang ganda ng flicker set. Nice set para kay Atlas, pero na Faramis, no. Sino nakuha? Akay pa nakuha. Pero mukhang walang nakuha doon sa set na yon. Patay pa si Shinichi, no. Pero nandito na si JB. JB, tignan natin kung makaka-clean up. Clean up, double kill para kay JB, pero may dragon na papunta. PM King, walang magagawa. So, pero si Yan, pumapalag kay Clinks, bigay lang. So, lamang ang Emperor Artifice, ang Lapok Esports ng 8K, ay na 200 lang pala. Sabog ah. Sabog. Lamang yung Emperor sa kills yan. Yung pala gusto ko sabihin. Pasensya na kayo. Dame, she's only yan, nasa baba. So, titignan natin yung at mukhang i-snipe lang ni Xavier yung kanyang SS, no? Maganda yun. Yun yung purpose ng Xavier na pwede niya makita yung pwede siyang mag long range na SS. Pero sa baba, mukhang may ganap. Pero mukhang zone out lang naman. Zone out lang naman, no? Nagpo-position lang sila para dito sa papuntang turtle. Aggressive na itong Grak, no? Hindi natuloy yung SS ni Atlas. Mukhang pero ganda nung stun ng Xavier. Di na umabot yung SS ni Faramis. At mukhang lamang sila para, pero tinolan? Wala. It's a prank. Pero nagwa 1v1, PM King at Ajim. Tignan natin, mukhang sinustain lang ni PM King yung kanyang Dame ng hila. Pero mukhang siya yung mapipit. Ang ganda sana nun, kaso hindi na umabot. Tingnan natin kung makakaset si Atlas. Wala siyang SS. Naipit si Shinichi. Nakuha ng Akay.
Paramis. Wala palang SS sa Paramis. So, hindi na umabot. Pero mukhang clean up na neto ni JB. JB? Hindi. Hindi kinapos. Muntik pa nga, no? Uy! Patay pa si Crack. Nice. So, nakakuha pa rin ng kills, no? Despite na nakuha ng lapok yung turtle. So, medyo lamang pa din. Medyo magkalapit pa din yung goal. As in, 14K parehas, no? Unti lang yung kalamangan na ano. Pero pagdating sa objectives, mas lamang yung retry neto ni John Rodel. So mukhang si Ajim ito, nang solo kill to eh. Pero hindi siya sumama. Hindi nakasama si Yusong sa si Lapu-Lapu doon sa clash kanina. Tamang lane lang. No? Kasi bagay, kakabakbaka lang nila. Pero ito si Eliana Cole, bibigyan ba nila? Wala. Second skill out lang. So, masyado itong dalawang team na to, talagang dikdikan eh, no? Nagbabawian lang. Cutting ng creeps. Medyo lull time yung ano natin. Yung laro. Mukhang makakaset ba si Atlas? Hindi. Ay, shit, nakuha nila si Clinks. Nag-set si Atlas pero merong SS ni Faramis. Patay si Atlas. Makakabawi ba kaya ang Emperor? Si Yan, humahabol kay JB. Napatay. Napatay. Si Yan, si Shinichi nakapatay no. Pero patay din siya ni Faramis. So, bigayan lang. Pero nakalamang ang blue team kasi nakapush din si PM King. Pero tignan natin kung ano yung makukuha na. So naka-invade sila dahil dun sa push na yun. Uy, ang ganda ng flicker SS dun ni Lapu-Lapu, no? And again, sila yung nakaposition sa turtle. Kaya ba i-contest? Hindi nila makakontest. So sa lahat ng turtle, ang Lapo ka nakakuha. Pero ito, conceal play para kay Yan, nabigyan ng si Yan. Pero mukhang makakababawi para sa tank. Pipitasin na ba nila yung tank? Hindi. Mukhang walang bawi para dun sa kill. Pero nakapush. Importante pa din yung push. Hila. Bigay. Mabibigyan. Nabigyan. Nice one. Paramis. Ang ganda ng hila mo dun. Nag-dragon. Pero naiwan yung top, I think. Pero mukhang marerest baka naman ng dalawa. SS pero wala tinamaan. Naka-flicker out. Nahabol ng SS ni Shinichi. Tingnan natin kung ano pang makukuha nila. Mukhang hindi kinaya ng push, no? So, pero mukhang si Yuzong mabibigyan. PM King, Petrify. Makakapag-dragon ba? Walang dragon si PM King. At nabigyan na nga si PM King. Bawi lang. 24.3. 500 lang ang lamang ng Lapok Esports. Talagang malupit yung laban na to. Lamang yung Lapok sa goal, pero lamang yung Emperor sa kills. No, pero lamang yung Lapok dahil sa objectives nila. Ang ganda nung control nila sa objectives, no. Pero laging nakakabawi itong Emperor. Tignan natin kung ano pang mato-turnover na ano pang clash na mangyayari dito. Si Clinks, ginagamit niya lang yung SS niya pang kill ng creeps and pagkuha lang ng pitas lang ng onting damage. No? Pero tignan natin kung kung posisyon na dito sila sa Lords, 5 seconds. At mukhang si Grak yung naka-zone out sa Emperor Artifice. Tingnan natin. At tinuloy na nga, ang bilis. Talagang decision making. Ang ganda ng macro. Wala nang nagawa yung pero tignan natin. Hindi. Nice. Nakapatay pa din. Solid. Pero si Ajim, nahila. Ajim. Flicker out. What a play. Flicker SS from Grak. Nice set.
At mukhang tutuloy-tuloy na nila to. Parang nga. Grabe. Ano bang basagin? Grabe yung ano, ang dami nilang na turnover doon. Biglang 31.5 yung ano. And ito yung play na ginagawa ni Grak is Binablock pa nga. binablock. Ito yung ginagawa natin sa Dota eh. No? Para medyo ma-delay yung punta ng Lord and Para makahabol yung front. Kaya bang basagin? tingnan natin kung mababasag na. Mukhang nagbabalak mag-set si Atlas pero hindi. Uy! Uy! What a set! Xavier! Ang ganda ng combo nila ni Xavier pero walang nangyari. Di nila napatas. Lapu-lapu, nag-SS patay. Shinichi patay. Mukhang lapok pa din ang lumamang sa clash na yon. Maganda yung set. pero Tingnan walang natin. spin. Ooh! Wow! 6K lamang ng lapok. Talagang isang Lord lang na turn around na nila yung laro from stalemate, no? Kinapush yung Emperor sa damage kanina eh. Maganda Oo, sa medyo maganda yung set kaso medyo hindi sila mukhang masyadong makunat yung nakuha nito nila ni Klink sa ni Alien Cole. Pero kaya pa. Kung merong magto-turn around mukhang Emperor Artiface yung kaya mag-turn around na itong laro na to, no? Biyado na tayo yung Emperor sa mission. Paubos ng tower nila. Paubos na ang tower nila. Lalapok. Isa pa lang yung natatanggal sa lapok. Pero ang dahil dito meron silang Atlas, I think mayroon pa rin silang way na ma-turn around yung Kaya laro, no? pa nila. Kung siguro mapitas nila nito si Yan. Oo. Pero I think ang sa lapok si ano ang gumagawa eh. Itong si Faramis eh, no? Ang ganda ng mga set niya lagi, hila niya lagi. Ito na po. Pero mukhang nag-aano lang sila. Nag-chill lang sila, no? Tamang zone out lang para sa Lord. Lord, 15 seconds. Tignan natin kung sino yung pinakamalaking pera sa kanila, no? So si Kari yung pinakamalaki. Sa kabila, si Iritel. And ayun na nga, tinuloy na nga nila, Lord. Since zone out nito ni Faramis at ni Grak yung Emperor Artifice. Uy! Muntik pa nga. Nice try, Clinks. Nice try. Ang ganda lang. Parang may third eye ah. Na mayroong sixth sense, no? Ramdam eh. Ang ganda nung execution ng Atlas sa kanang Xavier nung mga past na laban. Pero ang problema nila itong si Faramis, ang ganda rin nung maabot yung SS. No? Saka medyo magulo kasi magalaw yung mga conceal play. Pero tignan natin. Nag-push lang ang lapok. Walang mapitas. Tignan natin kung bibigyan nila yung Grak. Hindi nila mabigyan yung Grak. Si Ajim, pumapasok. SS, Ipet. Tignan natin, parang walang damage. Pero dito na si Yan. Si Iritel, nasa likod. Iritel medyo out. Hindi naka-out si Iritel, guys. Si Kari, grabe nung dumating si Kari. Makakakill kaya. PM King, she's only. Tamang kilang si Kari At mukhang kaya na ba ma-end? Kaya na ba ma-end? Ayun At na. end na po. Lapok Esports panalo. Nice game sa dalawang team. Emperor Muntik din. Talagang lang sila nung Kinapush. sayang, no? Pero ang ganda ng pinakita pa rin. I think dahil lang sa Faramis talagang na-counter sila, no? Sobrang ganda nung gameplay nitong Faramis doon sa mga clash na crucial. And I think yung sa Emperor Artiface itong si tawag dito si Ajim. Si Ajim yung unang nagbigay sana sa kanilang space sa early game pero nakabawi yung lapok dito sa niya. Maganda na pinakita, no? Congrats Lapok Esports. So, papunta na tayong semifinals. Tignan natin kung sino yung mga maglalaro sa ating semifinals, no?